Hello, it's your girl Maria. Welcome or welcome back again to my YouTube channel. So for today's vlog, as you can see on the title, I will be sharing po ang aking 12-12 finds. Nung netong nakaraan lang na linggo is, di ba, nag-12-12. And eto, finally, dumating na sila. And i-share ko lang sa inyo yung mga nabili kong stuff na it might be magustuhan nyo din, pero hindi din super dami. Actually, talagang hindi ako namili masyado sa Shopee ngayong 12-12. Kasi, nag-iipon din ako para sa magiging vlog ko pa na isa. Pero hindi ko nasasabihin sa inyo. Anyway, nakakulot tayo. Wala, tinry ko lang yung bagong curler na nabili ko. Pero it's, feeling ko it's okay naman since first time ko lang. And basa pa kasi yung hair ko, kaya hindi siya masyadong nakulot. By the way guys, ayun, so i-share ko sa inyo to. And meron din naman kasi akong susunod na vlog is yung living room makeover. So abangan nyo yun. So yun din siguro yung isusunod ko. Basta dumating na yung mag-paint na ang living room namin. So, yun. So, if you want to see kung ano yung napamili ko sa aking Shopee 12-12, just keep on watching. Okay, so yung unang product or item na ipapakita ko sa inyo is this one. So, dito, may lagayan siyang ganito. Nakalagay siya dito. And, ito yung moon lamp humidifier. So, two-purpose siya. Ito yung kanyang itsura. And sa ordinary style. And ito yung itsura niya. Wala na siya dito sa box. Tada! Sobrang ganda niya, guys. Kung nakikita niyo yung detail, ayaw mag-focus eh. May mga ganyan-ganyan siya. And then, meron siyang holder na wooden. Tapos, igaganyan mo siya. And may kasama siyang wire. Medyo mahaba siya. Good thing. Perfect sa side table. And gumagana yung miss niya nung ginamit ko to, and so far up to now, hindi pa rin siya nasisira and gumagana pa rin siya. And also, yung light niya, may three color siya, tricolor, yung puti, dim na puti, and then yung warm white. Yun. Tapos, good thing I got it for super mula sale dahil nga sa Shopee 12-12 ko siya binili. So, ayun, yung miss niya, malakas naman yung buga niya, and umamoy naman siya sa kwarto. Downy muna yung una ko tinry. Tapos pagpasok ko ng kwarto, umamoy naman yung downy na amoy sa kwarto ko. So, perfect na yon para sa maliit na kwarto kung dun nyo siya ilalagay. So, next naman na nabili ko ay itong, ayan, itong placemat na gold. Ang cute-cute niya lang, kaya ko binili. Since yung mga decor sa bahay namin is with a touch of gold, so abangan nyo yun sa living room makeover video ko na i-upload ko soon. Okay, so pumili ako ng apat. Ayan siya. Tatlo lang yung nakuha ko. Naka-display na kasi ito ngayon sa aming existing dining table. Tapos yung likod niya, ganyan, yellow. Pero mas golden to na glossy yung itsura niya sa paningin. So yan, ang ganda lang niya. And ito yung pinaka, yung shop na nabilang ko ito, sila yung may pinakamurang ganito. Kasi kapag kasi nagpindot ka ng item na isang item, lalabas yung mga similar product niya. Tapos makikita mo yung mga price niya, 100, 100 plus. Tapos ito yung pinakamura na 94 pesos sa lahat ng item na nagpinda ng ganitong same product. By the way guys, lahat ng item na ipapakita ko ay nasa description box below para if ever magustuhan nyo, you can check it out para ma-add to cart and ayan. And the next naman na nabili ko ay ito. Itong macrame na decor. Maliit lang siya eh. Expected ko malaki pero ang liit lang niya. So akala ko mailalagay ko siya sa itaas ng kama ko, pero hindi eh. Kaya, ayun, hindi ko siya malalagay. So, yun. Bad trip kasi hindi ako nagbasa ng description box. So, yun din. Ugaliin nyo magbasa ng description box bago kayo pumili para hindi kayo masyadong mag-expect at magulat sa mga matatanggap nyong item. Tapos, sisisihin nyo si seller. Eh, tama naman pala yung nasa description box na hindi lang kayo nagbabasa. Ganun. So, ayan siya. Tapos, akala ko lang talaga malaki. Kasi for its price na 300 plus, akala ko malaki na siya. Pero, hindi pala. So, yun. I'm not recommended itong shop na to. Kasi may mga nakita ko ganito din yung picture na gamit. Same sa, ano. Pero, ang laki niya. So, yun. Hindi ko alam kung
wala, anong nangyari, pero yun siya, macrame, hanging decor. Next item na nabili ko as ito, ito yung, ano yata to, umbrella kung tawagin. Tapos, dried flower talaga siya, or dried talaga siya, as in, hindi siya yung artificial, talagang, maamoy mo talaga yung dryness niya. Ayan, so umbrella, yan yung detail kung nakikita nyo. Ayan siya. Wala, usong-uso ngayon yung mga dried flowers kapag aesthetic vibes, yung theme ng room mo or ng bahay nyo, pang decor, usong-uso siya. Sa yung mga may wooden touch, yung mga minimalist na theme ng bahay, usong-uso siya. So, yun. And then, ito yung isa sa mga item na pinaka nagustuhan ko. Ito yung book. Ayan, na yun, no? Ang cute, diba? Tapos, ayan, yung Chanel pa na isa. Ayan, Coco Chanel book. Actually, ayan yung gilid. Ito yung pinaka-decor dyan, eh. Ganito, eh. Actually, akala ko book talaga siya. Pero nung nakuha ko siya, is fake book pala siya. Pero anyway, hindi ko naman kasi... Okay lang naman kahit hindi siya book kasi hindi ko naman yung babasa. Hindi kasi ako mahilig sa book. Sorry sa mga mahilig sa books dyan. Pasensya na. Hindi ako mahilig magbasa kasi mas mano ako sa mga Wattpad. Ganun. Tapos ayun, kasi ang purpose lang naman ang pagbili ko dito is yung decor nga na to. Ito. Ayan. So yan. Good thing nakuha ko to ng walang sira. Pag bumili kayo nito, may option siya. Kung gusto mo na ma proper care or handle it with care, bibili ka kasama yung box, may box ka na bibilin, tapos parang 30 pesos yun, doon nila ilalagay yung itong book na to para hindi siya mayupay, kasi kapag wala siyang book, pag wala siyang carton kayong in-add to cart, hindi nila ilalagay lang nila sa pouch and without bubble wrap. So, may tendency talaga na ma-deform. Kasi nga, sobrang ano lang siya. Matigas naman, kaya lang kasi, syempre, diba, yung mga parcel natin, hindi naman yan super safe talaga na makakarating sa'yo pag hindi iniingatan ng courier. Lalo na kung mabibigat yung mga dad, yung mabibigat, lalo na galing pa to na overseas. So, ang dami niyang pagdadaanan eh. Ibabalibag, gano'n, halimbawa, madaganan ng mabibigat na item. So, yun. So, I recommend this shop kasi proper care talaga siya. At I recommend na bumili kayo ng box na kasama nito para ma-proper care talaga. Ito, kung tingin nyo naman okay lang sa inyo na gano'n, na ma-deform siya, edi yun, dahil ang purpose lang yung ganito. So, gano'n na rin kayo. Yun lang. And the next item that I got is this one. Ito yung wooden crates. Ito yung details niya. Pinaglagyan ko siya kasi ng go-to makeup na ginagamit ko for everyday use. Ito yung detail niya. Ayan. Ayan yung detail niya. Maliit lang siya, oh, as you can see. Tapos, bumili din ako ng isa pa. Ayan, ito naman yung bigger one. And light wood din yung touch niya. Itong wooden crate na to. Tapos, ayan, ang kagandahan nito, yung finish niya is makinis na, hindi ka na masasaludsud dito. Kasi, naliha na siya. Ganun siya. Tapos, ito, pinaglalagyan ko naman ng mga iba pang gamit sa vanity table ko. Ayun, since parang gusto ko ng, parang hindi siya masakit sa mata kapag mga wooden touch yung gamit ko sa room. Ito pala yung last item, guys. Sabi ko naman sa inyo, konti lang. Ito, artificial flower naman to na eucalyptus. Gusto ko sana yung dried talaga siya, yung totoo. Pero parang natatakot kasi ako eh. Kasi may mga, pagka-dried kasi na iba, naglalagas-lagas. So, ito na lang dried. Ay, artificial na lang, maganda naman. Tapos, once na, ito isa to, pero may tatlo siyang ganyan. O, diba? Ang ganda nito. Pang-decorate, kung minimalist yung gusto nyong style ng room nyo, or ng... bahay nyo, ganun. Maganda siyang pang-decor. And yun lang, guys. I told you, napaka-konti lang nung napamali ko. Gusto ko lang i-share lang din kasi sobrang natutuwa nga ako sa ito, sa items na to. At saka, dito sa Moon Lamp Humidifier. So, yun. Don't worry, babawi ako sa next vlog ko. Meron akong living room makeover. So, isasama ko yun sa pag-makeover ng living room namin. And, nawawala na yung kulot-kulot ng buhok ko. Ayan. Anyway,
going back to the point of the video, lahat ng items na pinakita ko nasa description box po yung details niya. So if you want to check it out, and I know na hanggang December 14 yata today yung sale ng Shopee, and may mga pinapamigay pa rin silang voucher, so makakatipid pa rin ko if ever you wanted to purchase some items na pinakita ko, kahit konti lang. At saka guys, magpapasko kasi kailangan talaga natin magtipid. Saka yung pala yung one reason din kung bakit hindi ako nakapag-upload, kakagaling ko lang sa Landan. At thank God, hindi siya COVID. Akala ko nga COVID eh, kasi sabi nila mama, lumalabas kasi ako madalas kasi para sa negosyo ko. Kaya ayun, akala ko COVID, pero thank God, hindi siya COVID. Eh, bumaba din agad yung lagnat ko. Parang 2 or 3 days ako nagpahinga, so yeah. And that is all for today's vlog. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe. Then always be kind. Bye-bye!